What's going on, guys? It's your boy Lido. So we're back again. So ngayon meron tayong package na dumating. Ano to? Rain Visor. So tamang-tama na ngayong tag-ulan. Kaya i-install ko na. Ito, i-unbox ko. Sa mga Fortuner owner dyan na mag-order nito ng visor, tingnan yung maigi kasi dito may parang curve siya, tsaka dito sa sa pinto nyo sa Fortuner dapat mag-fit yung curve niya dito sa curve niya, kagaya nito. Dapat ganyan lang siya, parang may space siya ng konti. Hindi yung katulad ng iba na meron dyan. Eto, may space siya. Dito sa gilid, ma'am. Eto, yung curve niya, tsaka yung dito, dapat mag-fit dyan. Okay, so i-install na natin. Tsaka yung style dito pag sa double adhesive niya, eto kukunin nyo lahat, pero eto magtira kayo ng konti, huwag nyo bunutin agad, tsaka dahan-dahanin nyo lang. Hatakin nyo lang, press. Hanggang dito sa dulo. Tapos pre-press nyo lang para dumikit. Tapos kukunin nyo to, and then voila, it's done. So sa kabilang side naman, so yun mga brad, finish na, finished product. Meron pa siyang pangalang Fortuner, tsaka dapat dito pag kayo yung mag-i-install, dapat dito titingnan yung maigi kasi may parang grooves siya na parang fit na fit talaga siya visor.
So ayun guys, so it's done. And sobrang dali lang na mag-install ng visor ng kotse nyo. If you're doing it in your own, kagaya ko, mag-DIY, kayang-kaya niyan. Kayang-kaya. Sobrang dali lang. Tsaka meron pa akong mga in-order na inaantay, hindi pa dumating, maybe tomorrow or ano. Nag-order ako ng visor ng side mirror, yung LED sa sa interior, tsaka bumili na din ako ng 7D na carbon fiber sticker kasi may lalagyan ako sa loob. Update ko na lang kayo pag dadating na yung mga package ko. So yun, it's finished, it's done. Sobrang dali lang. So thank you for watching till the end of this vlog. Kung hindi ka pa subscribe sa akin, subscribe na dito or dito. Subscribe ka na, tsaka click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos ko. Alright, peace, long live.